Mag-unboxing kami ng dryer. Open na. Sige na. Ayaw naman eh. Tulungan mo ko, Papache. Sige. Wala. Nilalaro. Dito. Nandito. Yeah. Wait lang. Iyan ko. Wow. Uy, Mama! I-open mo ito. Jack. Tanggalan mo na ang plastic. Wow. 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 Ito ang kanyang manual. Ano to yun? Manual, kung paano gamitin. Basahin mo. Marunong ka magbasa? Ano to? Pakita mo yung mga yun. Wait lang. Ipasok ko lang. Pasok ko. Ano yung meron? Ano to? Hose. Hose. Yung panglabas mo. Hindi, para sa ano yan? Tubig. Tapos, ito yung bilog. Pantakip. Cracky. Ano na? Ikot. Sarado. Uy, naibig kami ko. Ito, i-open ko to. Hala, di na open dito. No! Ikaw talaga eh. Yan, tapos na. Wala na. Tapos na. Si Yuno! Yuno! Yuno, papasok na kita. Ilalaban na kita, Yuno. Patong mo dyan. Hindi dyan. Patong mo lang dyan. Takot. Babay na kayo. Bye-bye.